Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aboy. Taong 1965, Calbayog, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinata pa lamang itong si Aboy. Bagaman may kaya sa buhay, pinili na lamang niyang tumigil sa pag-aaral. Para sa kanya, mas mainam na pag-aralan ang negosyo nila kaysa magsayang ng oras kasama ang mga kamag-aral niya. Hindi naman tutol ang kanyang ama sa ganoong pasya, lalo pat maging ito man, tumanda ring walang pinag-aralan. Pero gayon pa man, hindi sila naghirap sa buhay buhat sa diskarte nito. Taliwas sa ama ni Aboy, lumaki siya bilang isang matapobreng binatilyo at malupit sa kanilang trabahador. Ang gusto niya palaging mangyari, hiwalay ang oras ng pagtatrabaho sa pagpapahinga. Sa madaling sabi, kapag nagtatrabaho ka sa kanila, obligado kang magtrabaho ng magtrabaho sa loob ng 12 oras. Ihi, pananghalian at merienda lamang ang pinahihintulutan niyang pahinga. Dahil sa ganun niyang pamamalakad, marami ang umalis, pero meron din namang iilang na natili. Para sa mga ito, hindi baling magtiis, may madala lamang silang pagkain sa kanilang mga pamilya. Marami na rin ang sumubok na makipaglapit sa kanya, pero wala itong epekto. Minsan, nakikiusap naman sa mga trabahador itong si Aboy, pero hindi yun umaabot sa punto na makipaglapit siya rito. Basta ang sa kanya, kapag oras ng biroan nakikipagbiro siya. Pero kapag trabaho na ang usapan, wala na siyang kinikilala. Kahit pinapakitaan ka pa niya ng mabuting bagay, hindi ka nun kilala sa oras na nagtatrabaho ka. Pero sa kabila ng ganoon niyang pamamalakad, hindi naman siya nagkukulang sa sweldo. Minsan nga, sobra pa kapag natutuwa siya. Dahil sa ganoon niyang sistema, hindi may pagkakaila ni Aboy, marami ang may galit sa kanya. Kabilang sa mga yon ay yung mga dati niyang kamag-aral sa elementarya. Hindi kasi matanggap-tanggap ng mga ito na habang nag-aaral sila, itong si Aboy nagpapakasasana sa pera. Pero syempre wala naman siyang pakialam doon. Ang paningin niya sa mga taong yon, mga hampas lupa lamang na sumusunod sa dikta ng gobyerno. Sa loob ng 3 taon niyang pamamahala sa kanilang negosyo, hindi maipagkakaila ng kanyang ama ang pag-angat nila. Dahil sa husay ni Aboy sa pagpapalakad nito, nangako ang ama niya sa kanya, pamamanahan siya ng malaking parte nito sa oras na ito'y matanda na at medyo nanghihina na. Dahil sa pangakong yon, mas lalo pang ginalingan ni Aboy kapalit ang paghihigpit sa kanyang mga tauhan. Isang araw, habang nagbibilang siya ng mga sakong gagamitin nila, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang masipat ang kanyang ama kasama ang isa nilang trabahador. Pagsilay niya sa mga ito, agad namang napakunot ang kanyang noo habang dahan-dahang tumatayo. Hindi naglaon nang magkaharap na silang dalawa, doon niya napag-alaman ang pakay nito sa kanya. Anak, huwag mo naman sila masyadong higpitan. Meron nakarating sa aking ulat. 13 oras mo silang pinatrabaho. Hindi sila mga hayop, anak. Marunong ka rin dapat magkonsidera. Tandaan mo, sa negosyo, kapag wala kang tao, wala ka rin. Mahalin mo sila kagaya ng pagmamahal mo sa amin. Sa ganung paraan, magiging maayos at matiwasay ang iyong pamamalakad. Medyo nalulungkot lang ako dahil sa kabila ng mga tagumpay mo, meron ka palang hindi ginagawang mabuti. Mula ngayon, babantayan muna kita para alam mo rin ang bawat kilos mo. Wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman ni Aboy ang sinabi nito, halos hindi naman niya yun matanggap kung kaya't ang ginawa niya,
nagpaliwanag siya ng nagpaliwanag. Ayon sa kanya, ginagawa niya lamang ang bagay na yon para mas mapabilis ang kanilang aanihin. Naniniwala kasi siya, kapag mabilis ang kita, mabilis din ang pagpapasahod nila. Dagdag pa niya na, yun lamang ang mahalaga, kaya ginagawa niya lamang ang nararapat. Tay, sahod lang naman ang mahalaga sa mga yan. Kaya sila nagtatrabaho para makapag-ipon ng pera. Ginagawa ko lang din naman yung parte ko eh. Pinapatrabaho ko sila para madali ako makakuha ng pera pangtustos sa kanilang ginagawa. Sumasang-ayon naman sila sa gusto ko eh. Pero nagagalit din ako na sa kabila ng mga mabubuting ginagawa ko, na kaya pa nilang magsumbong sa inyo. Sagot naman ni Aboy sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman siya nitong inakbayan habang inilalayo sa lugar na yon. Sa kanilang paglalakad, ipinaliwanag ng ama niya sa kanya na hindi lahat ng nagtatrabaho, pera lang ang habol. Ayon dito, mahalaga ang pera, pero hindi naman sa lahat ng oras. Minsan kasi, yung mga taong nagtatrabaho ay para lamang matustusan ang kanilang mga pangangailangan. Sapat na sa kanilang kumayod ng pambili ng pagkain sa pang-araw-araw. Dagdag pa nito na, ang ikinalulungkot niya sa mga ginagawa ni Aboy ay yung makasarili nitong pag-iisip. Yung tipong hindi niya lamang naiisip na baka magkasakit yung mga manggagawa niya dahil sa kanyang ginagawa. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, kahit papaano, napilitan na rin siyang sumang-ayon sa nais mangyari ng kanyang ama. Pero sa kaloob-looban niya, hindi magbabago ang kanyang pakikitungo sa mga ito. Sa paglipas pa ng mga araw, nagsimula na nga ang gapasan nila ng palay at mga kopra. Habang abala sa pagtatrabaho ang mga tauhan niya, nagkaroon naman siya ng pagkakataon para kausapin ang isa nilang manggagawa na pinagkakatiwalaan niya. Ang tanging pakay doon ni Aboy, pahanapin niyo ng isang mangkukulam na maaari niyang makausap ng patago at walang naghihinala. Matapos naman niya yung mailahad sa trabahador niyang yon, agad naman niya yung inabutan ng isang sobre na naglalaman ng isang bungkus ng pera. Pagkatanggap naman ito ng trabahador niya, dahan-dahan naman niya yung pinalapit sa kanya habang seryosong nagwiwika roon ng, "2 araw lang ang palugit ko sa'yo. Kuhanin mo ang pinakamagaling na kakilala mo. Sabihin mo magkita kami ngayong Sabado. Yung bayad para sa kanya, sa araw ding yun ibibigay ko. Tandaan mo, Nuno, paunang bayad ko pa lang yan sa'yo. Kapag meron kang nakuha kaagad, marami pa yung dagdag." Nang marinig naman yon ng trabahador niya, agad naman yung nagtanong sa kanya ukol sa rason kung bakit siya nagpapahanap ng mangkukulam. Dahil dito, doon na ipinagtapat ni Aboy na hindi na niya kailangan pa ang kanyang ama. Para makuha niya ang sapat na manang nararapat para sa kanya, kinakailangan niya yung pahinain sa loob ng maikling panahon. Dagdag pa niya na, lumalaki na ang kapatid niyang susunod sa kanya na siya namang natitipuhan ng kanyang ama. Malakas ang kutob noon ni Aboy, yon ang magiging hadlang sa kanyang mga planong unti-unting binubuo. Dahil dito, iisang bagay na lamang ang kinakailangan niyang gawin at yon ay isakripisyo ang buhay ng kanilang padre de pamilya. Mahirap man yun para sa kanya pero alang-alang sa salapi, kinakailangan niya yung gawin. Matapos naman itong marinig ng kanyang trabahador, tumangu-tangu lang naman ito habang nakatitig sa kanya. Hindi naglaon, umalis na rin yon para sundin ang nais niyang mangyari. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang pagpapanggap ni Aboy sa kanyang ama. Kapag kaharap niya ito, napakaamong tupa niya. Pero kapag wala naman yun sa harapan niya, para siyang ahas na naghihintay ng pagkakataon na yon ay tuklawin.
2 araw pa noon ang lumipas, bumalik na nga ang taong binayaran niya. Pagsilay naman niya rito, dali-dali naman niya yung inabisuhang maghintay sa baryo para doon na nila mapag-usapan ang mga ginawa nito. Kinahapunan noong mismong araw, nang marating na niya ang bahay ng trabahador niya, agad naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa taong pinapahanap niya. Ayon sa lalaking yon, mapagkakatiwalaan ang mangkukulam na kanyang kinuha sa kadahilanang bantog ang pangalan nito sa ibang lugar. Marami na rin yung nakausap ukol sa taong yon na siya namang tuluyang nagkumbinsi rito ukol sa tanga nitong abilidad. Dagdag pa nito na hindi na rin kailangan ng taong yon na makita ang mukha ng kanyang ipapakulam dahil pangalan lang sapat na para rito. Nang marinig naman ni Aboy ang sinabi nito, napangiti lang naman siya dahil sa alam niyang hindi nagsisinungaling ang taong pinagkakatiwalaan niya. Isipin ninyo kung gaano kalakas ang mangkukulam na yon. Pangalan mo lang ang ibibigay. Kayang-kaya ka nang tapusin anumang oras. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, wala naman silang ibang pinag-usapan kundi ang papalapit na araw ng Sabado. Kampante si Aboy na walang makakatunog sa gagawin niya, gawa ng abalang-abala noon ng kanilang pamilya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman silang bumalik sa kanilang pamamahay. Sa pagdating niya sa loob nito, bumungad sa kanya ang kanyang ama, nakaupo sa tumba-tumba habang nagkakape ng barako. Pagtitigan naman nilang dalawa, nang ibabaling na niya sa ibang lugar ang kanyang paningin, narinig naman niya yung tinawag siya. Boy, anak, halika nga muna rito. Bungad na wika nito. Pagkarinig naman ni Aboy sa sinabi nito, dali-dali naman niya yung nilapitan habang sumasagot doon ng, "Ano ho yun, tay? May kailangan kayo?" Matapos naman itong marinig ng kanilang padre de pamilya, ngumisi lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, "Kung ano man yung binabalak mo, huwag mo nang ituloy." Pagkarinig naman ni Aboy sa sinabi ng kanilang padre de pamilya, agad naman siyang nakaramdam ng hindi maipagkakailang takot sa katawan niya. Nang magkaroon naman siya ng lakas na tumingin dito, pinilit naman niyang magmaang-maangan ukol sa sinasabi nito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad ding umalis si Aboy para magpahinga. Habang nakahiga siya sa kanyang silid, aminado naman siyang unti-unti nang nagbabago ang kanyang pakikitungo sa kanyang ama. Dahil sa palihim niyang ginagawa, nararamdaman niya ang pagkakaroon ng lamat ng kanilang relasyon. Hindi naman niya noon masisisi ang kanyang sarili sa kadahilanang naghahangad lang din naman siya na mapabuti ang kanyang buhay sa hinaharap. Sa pagsapit ng araw ng Sabado, habang abala sa pagbebenta ng kopra ang pamilya niya, palihim naman siyang nagpaalam sa kanyang kapatid ukol sa gagawin niyang pagtungo sa bayan. Ayon kay Aboy, kapag nagtanong ang kanilang mga magulang kung nasaan siya, sabihin ito meron lang siyang pinuntahan. Para ring tumupad yon sa kanilang usapan, binigyan niya yon ng isang bungkus na pera na siya namang ikinatuwa nito. Matapos nilang magkasundo, dali-dali naman siyang umalis kasama ang kanyang pinagkakatiwalaang tauhan. Nang makalayo na sila noon sa kanilang pamamahay, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa gubat kung saan naghihintay ang mangkukulam. Sa pagdating nila sa lugar na yon, tumambad sa kanila ang isang matanda na nakaupo sa buwal na puno. Meron itong bitbit na isang bayong na parabang naglalaman ng kung ano. Sa paglapit naman nila sa kinaroroonan nito, agad namang inilahad ni Aboy ang nais niyang mangyari. Habang nagsasalita siya, panay naman ang pagpapakita niya ng pera sa mangkukulam upang masigurong hindi siya nito matatanggihan.
Matapos naman niyang mailahad ang kanyang rason, seryoso naman yung nagtanong sa kanya ukol sa pangalan ng kanyang ama. Pagkalahad naman niya rito sa matanda, laking gulat na lamang niya nang bigla yung umalma habang sumasagot sa kanya ng, "Anong sinabi mo? Kilala mo ba yung taong pinapapatay mo sa akin? Ako, pasensya ka na, hindi ko yan kayang gawin. Hindi pa ako nasisiraan ng ulo. Lalong-lalo na, hindi pa ako nagpapakamatay. Sa iba mo na lang yan ipagawa. Baka sa tamang presyo merong kumagat. Pero para sa akin, yung perang dala mo, kulang na kulang pa yan para sa ulo ng ama mo." Matapos naman itong marinig ni Aboy, agad naman niyang inilabas ang isa pang bayong na naglalaman ng karagdagang bayad. Nang masipat naman yon ng matanda, bakas sa pagmumukha nito ang tila bang pagbabago ng kanyang pasya. Makalipas lamang ang ilang minuto, wala na rin yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Ayon sa mangkukulam na yon, para tumalab ang kanyang aral sa katawan nito, kinakailangan niyang kumuha ng dugo ng baboy. Pupunit din siya ng parte ng damit nito na merong bakas ng palad ng kanyang ama. Dagdag pa nito na dahil sa lakas ng tinatangang karga ng kanyang ama, marami siyang isasakripisyo para lamang mapasok ang wisyo nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, inihayag ng mangkukulam na yun sa kanya kung sino ang kanilang padre de pamilya. Ayon dito, binata pa lamang siya, kinakatakutan na ang pangalan nito sa kanilang lugar. Bukod sa kilala yung aswang na kumakain ng tao, yun lang din ang nag-iisang nilalang na alam niyang nagtatangan ng magkabilang aral. Mariing ding inilahad nito sa kanya na merong posibilidad na hindi sila nito mga totoong anak. Naniniwala kasi ang mangkukulam na yon, manggagamit ang taong kanyang pinapapatay. Dagdag pa nito na marami rin yung kayang gawin, kagaya ng pagmamanipula ng tao o hindi naman kaya'y pag-alis ng memorya nito. Nang marinig naman ni Aboy ang tungkol doon, gulat na gulat naman siya, gawa ng hindi niya mawari na meron palang ganoong kakayahan ng kanyang ama. Gayunpaman, hindi siya doon lubusang naniniwala sa kadahilan ng magmula bata siya hanggang tumanda, wala naman siyang nakikitang espesyal dito. Dagdag pa niya na isa lang yung pangkaraniwang tao na ang tanging hilig ay ang magpayaman at magpalawak ng nasasakupan. Sa isip-isip nga noon ni Aboy, gumagawa lamang ng istorya ang mangkukulam na yon para mataasan ang presyo nito. Maya-maya pa, nang magkasundo na sila, agad namang bumalik si Aboy sa pamamahay nila. Pagdating niya roon, nasipat naman niya ang kanyang mga kapatid na abalang-abala sa pag-aayos ng mga sako na kanilang ginamit. Nang akmang papasok na siya sa loob, bigla naman siya noong natigilan matapos niyang masipat ang kanyang ama na bigla na lamang humarang sa kanyang daraanan. Sa pagtitigan nilang dalawa, bakas sa pagmumukha nito ang animoy pagkairita sa kanya. Hindi niya mawari noon pero pakiramdam niya meron yung nalalaman sa kanyang ginagawa. 2 araw pa noon ang lumipas. Ramdam na ni Aboy na nag-umpisa ng kumilos ang mangkukulam. Marami na kasi siya noong napapansing kakaiba, kagaya ng pagdapo ng malalaking insekto sa bahay nila na sinasabayan naman ng mga hayop na hindi nila pagmamay-ari. Dahil sa pangyayaring yon, pinili na lamang niyang maghintay sa magiging resulta nito. Inaasahan ni Aboy, 3 araw lang ang gagawing pangungulam ng matandang yon bago tuluyang manghina ang kanyang ama. Mahirap man yun para sa kanya, pero kinakailangan niya yung tanggapin. Sa paglipas ng mga araw, gulat na gulat naman siya, gawa ng wala pa rin doong naging pagbabago. Pakiramdam niya, ganun pa rin ito kahit kinukulam na ito.
Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niyang inutusan ng kanyang tauhan na puntahan ng mangkukulam. Subalit sa pag-alis nito sa kanilang pamamahay, nakapagtatakang hindi na yon nakabalik pa. Matapos ang mga tagpong yon, sapilitan naman niyang pinuntahan ang pamamahay nito, ngunit dahil sa dami ng ipinapagawa sa kanya, nawalan siya ng oras. Isang linggo ang lumipas, wala na nga siyang naging balita sa mangkukulam na yon. Pinahanap niya pa ito pero parang bula na lamang yung naglaho. Nang mapagtanto niyang tapos na ang kapasan nila, minabuti naman niyang wag nang bigyan ng atensyon ang pagkawala ng dalawa. Hindi na rin niya inisip pa ang nawala niyang pera sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, kaya naman niya yung kuhanin ulit. Akala ni Aboy makakahinga na siya noon ng maluwag, pero dumating ang isang gabi na personal siyang pinuntahan ng kanyang ama sa silid niyang pinagpapahingahan. Pagsilay naman niya rito, agad naman siyang tumayo habang tinatanong ito ukol sa pakay nito. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman siya nitong sinenyasan na sumama. Dahil sa sinabi nito, wala na nga siyang nagawa kundi ang sumunod. Habang binabagtas nila ang bakuran ng kanilang bahay, pansin na pansin naman niya ang pagiging tahimik nito. Sa pagdating nila sa imbakan ng kanilang mga pagkain, doon bumungad sa kanya ang dalawa nitong tauhan na siya namang dahan-dahang nagbubukas ng pinto ng imbakan. Pagpasok nila sa loob, wala namang ibang bumungad doon sa kanila maliban sa mga sakong naglalaman ng kopra at iba pang mga pagkain. Habang binabagtas nila ang daan, nanatili pa rin yung tahimik. Ilang beses na rin niya yung sinubukang kausapin pero hindi siya nito kinikibo. Maya-maya pa, pagdating nila sa dulong parte ng bahay na yon, doon bumungad sa kanya ang dalawang lalaking nakagapos, may takip ang mga ulo at sa estado ng mga ito, dumaan yon sa matinding pambubugbog. Kapansin-pansin din ng mga nakatarak na itim na kahoy sa mga katawan nito na kung titingnan, may hahalin tulad mo sa tinik ng isang tuyong. Pag-alis naman ng kanyang ama sa mga talukbong ng mga taong yon, doon bumungad sa kanya ang trabahador niyang pinagkakatiwalaan at yung mangkukulam niyang binayaran. Dahil dito, agad naman siyang nakaramdam ng kilabot sa kanyang katawan at nung akmang tatakbo na siya papalabas, mariin naman siyang pinigilan ng kanyang ama. Pagbaling niya ng kanyang paningin sa kinaroroonan nito, kitang-kita niya ang nakakapanindig balahibo nitong anyo. Paglalarawan ni Aboy sa nilalang na yon, para itong isang tikbalang na merong mga nakalaylay na tanikala sa may bandang leeg nito. Napakataas din ng nilalang na yon na halos umabot na ito sa bubong ng imbakan. Labis-labis ding nagbibigay ng kilabot sa kanya ang matatalas nitong mga pangil na parabang kayang humati ng isang tao sa iisang sakmal lang. Habang pinagmamasdan naman yon ng kanyang ama, hindi na niya napansin ang paglupasay niya sa lupa. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya at kasabay nito ang pagwiwika nito sa kanya ng, "Hindi rin ba nabanggit nito sa'yo na isa rin akong manghuhula? Noon pa, Aboy, sinabi ko na sa'yo, marami ka pang hindi nalalaman sa akin. Oh, nauunawaan ko ang kagustuhan mo, pero hindi yun sagot para traidorin mo ko ng patalikod. Dahil sa ginawa mo, Aboy, bibigyan kita ng pera bukas para mangibang lugar. Mamuhay ka gamit ang sariling pagod mo, nang sa gayoy wala kang sisiraing ibang tao. Sana mayroon kang natutunan sa ginawa mong ito. Maswerte ka pa rin dahil kahit bali-balik ta rin man ang mundo, anak pa rin kita." Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong pagpalit anyo.
Pagbungad sa kanya ng orihinal na wangis ng kanyang ama, rinig na rinig naman niya kung papaano humingi ng tulong sa kanya ang dalawa niyang kasama. Pero gayon pa man, wala nang nagawa noon si Aboy para tulungan ang mga ito. Sa isip-isip niya, bayad naman ang mga taong yon, kaya hindi niya kargo de konsensya ang mga buhay nito kung sakali mang yon ay paslangin ng kanilang padre de pamilya. Sa pagsang-ayon naman niya sa nais nitong mangyari, agad naman siya nitong inabisuhan na lumabas na sa lugar na yon. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, agad namang nag-impake itong si Aboy habang masayang nagpapaalam sa kanyang mga kapatid. Magmula noong umalis siya sa kanila, hindi na niya ninais pang bumalik sa lugar na yon. Para kay Aboy, naghihirap man siya, ang importante, masaya siya at humihinga. Dagdag pa niya na sa lahat ng karanasan niya sa buhay, ang nagbigay ng pinakamatinding leksyon sa kanya ay yung ama niyang isang aswang na antingero. At ang gusto lang iparating ni Aboy kaya niya ibinahagi ang kwentong ito ay alisin natin sa ating mga ugali o sa ating pag-iisip ang pagiging isang sakim. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang ganda nga ng kwento na to, no? Kung pag-uusapan natin yung pagiging greedy. Yung pagiging, yun nga, sakim, yung gusto mo sa'yo lahat, makasarili. Kasi meron talagang karman darating at darating sa'yo eh. Pero maswerte lang to si Aboy kasi tatay niya yung gusto niyang ipapatay. 'Di ba? Kasi kung hindi niya purong tatay yun, malamang sa malamang kinatay rin siya ng sarili niyang tatay. Tapos yung sinabi naman kukulam na baka hindi siya nito totoong anak, hindi ako naniniwala ron. Kasi kung hindi ito totoong anak si Aboy, malamang nga, 'di ba? Pinatay siya kasabay nung dalawa. Pero hindi. Binigyan siya ng tsansa magbago, binigyan pa nga ng pera. Tapos ayun, kaya tayo nagkaroon ng ganitong kwento. Pero kung pinatay ito si Aboy ng tatay niya ng mga oras na yon, wala tayong kwento. Pero hindi na ako magsasabi pa ng mahabang paliwanag sa kwento na to. Yun lang talaga yun eh. Makontento ka nga kung anong meron ka. Huwag kang maging sakim. Tapos yung pagiging sakim pa, sobrang pangit na meron ka niyan sa pagkatao mo kasi hindi ka mabubuhay ng peaceful. Kasi lahat gusto mo meron ka eh. Lahat gusto mo kamkamin. Hindi ganun tumatakbo yung buhay. 'Di ba? So, Aboy, kung sakali mang buhay ka pa o ikaw mismo nag-send ng kwento na to, maraming salamat kasi alam ko karamihan sa mga listeners ko ngayon, magigising yan. Tsaka alam nila na kung ano yung limitasyon nila. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.